Sabi sa kanya, ano, pag daw tatlo, mga 1 daw. Pag tatlo lang. Tatlo, 1.5 na lang daw. Sabi nga sa akin, ano, meron na rin nag-ano sa ano kasi nag-ano sa Siguro, pag isa lang. 2,000 kasi maano nga naman yun, ibabayad siya sa ano, sa iba sa... Siguro, pag marami, Yung liliit. liliit. O, di yun ang ano eh. Ito si Aliyah gusto. Ayun nga, baka ngayon si Aliyah, tapos... Sabi nga ni Coach, meron na rin isa. Baka si Aliyah yung isa. Sa banyo bukas? Hindi, ito niya sa training lang. Dali fuse doon. Di ba nagamit yung po yun isang araw? Kagabi. Kagabi nagamit. Oo, ginamit namin yung galing kami tayo nakita eh. Daming bus yun. Kaya tayo, ano, ang pick-up line. Kung dito naman manggagal, sabihin mo kay Ma'am Josa, Ma'am, dito naman po yata, di pick up na kami. Kaysa pumunta pa kayo complex. Tapos pupunta din naman sila, di ba? O, di dalawang pick up. Ikakabawas ba yun ng gasolina? Dadaanan naman din. Kaya nga. Balik kung doon magmumula. Kaya ni si Gladys, kaya doon gusto, parang hanggang doon na lang yung sasakyan nila. Si Mama kasi, masyo nga din yung Di yata, hindi na yata napuusap yata si Gladys tsaka yun eh. Ewan ko. Tingnan natin kung kasabay yung dalawa. Yung magulang ang ano eh, na hindi makamove on. Kaya sabi mo, papato sa bata. Wag papato lang magulang. Pag mo, oo. Ayaw yung mga bata. Ano lang mga bata? Yung mga bata, pag ano, nagkakaayos. Tapos di pa kayo late? Mag-alas 5 na? Sabi pa man ko, so kung maliit eh. 4:41 na eh. Pero hindi nagkano. Hindi naman nagkasalikadin din si ano, si Neres. Nakasama din yung Saan? sa ano bukas. Oo. Hindi naman nagboboto na boto. Makasama ba? Oo nga, di ba nag-ano siya? Oo. So dapat nga, dun nga sila eh, di ba? Ba't nandiyan si RJ Biernes? Si? Si RJ? Peter, may ano sa tatay. Oo, ibig sabihin hindi pumasok. Parang nagsasabali na rin yung isa pa namin dating kasama sa TGMP eh. Sa ano? Modeling. Kanya, walang rehearsal yan. Yung ano, ano na rin yun? Ganyan pagka nag-ano din ang Mario sila sa... O baka doon na rin sa event, ibig sabihin, yung nung araw na rin ngayon. Yung kayang, di ba nung rumama si Mone nung sa birthday sa Maynila, walang practice yung mga yan, diretso na pa. Oo. Hindi, dun sa birthday. Ano oras sa list niyo bukas? 7 to. Alas 7? Kasi daro tayo. Walang Sabi, di ba? Dapat Kasi wala na 7. kayong session ngayon. Kasi may ano kasi yan, may oras kasi yung ano sa sakyan. Oo. Mag
May oras Iwan ba yun ako eh. ng ano dyan? Ng ID. Saan? Nag-iwan ka ba nun dati? Ewan ko. Parang. Kaya pinapaaga ni Ma'am Diyosa. Kasi may oras yan eh. Hindi yan pwedeng ano. Sana pag ano makapit tayo ng ano. Oo. Kasi aatin pa, baka magiging makal kasi aatin pa sila Diyos sa ano eh. Oo. Kasi Chadia, wala pa rin picture. Wala pa rin ba? Di ba na alam yung ano? Sa mga magkukula, ang mga ano sa kulag ang MMK, saka yung Auri, sa modeling dito sa gaganap yung February. Nagsabi na dun si yung ano yun, Ligay na ano, na designer. Ano siya, kaya hindi aatin na si ano ngayon, di ba may darating daw siya kamag-anak. Siguro pinaraan na ng baby. Mama ni Jana. Hindi ba guys, sabi ko kasi kayo, yun yung sabi sa'yo na matay kay Mami Yubi. Eh, nagsabi siya kay Mami Yubi na hindi siya aatin. Ito kasi Mami Yubi, namimilit. Sabi ko, Sino ang Mami Juby? yun sa ano, kikay na designer. Nag-ukas sila. Sabi ko nga, ako, ilang beses ako sila sabihan ni Mami Juby na mag-ano ko, mag-ano sa ano nila, yung budget nila. Eh, talagang timatagyan ako kay Mami Juby. Sabi, hindi ko makakaano, ang lahat ng kasi hindi ko kaya hindi ko at saka focus po ko din sa Tauri, isang gano'n. Sila marami silang inaoohan. Oo. Ngayon, sabi, nagawa niya raw yung damit. Kaya hindi ka aatin, papayaran mo yun. Doon sa kabila. Oo. Eh ngayon, parang nalala ko si sabi mo, ikaw daw ni-invite ako. Oo nga, i-invite na lang kami Monday, pero talaga tatanggi ako. Hindi niya ako kasi ang mahirap ko, umayos agad niya. Wala kasi doon na, sabi ko kaya ko, may plano kanina yan. Ayoko talaga. Sarap, fishball. Sabi niya sa akin, sabay na kung tayo ko rin. Ano nagkasa sa Tauri? Kain Kasi tayo? sabi ko sa iba. Sabi ko ganyan, hindi ko kaya. At saka sabi ko, dito sa Tauri, sure ako na may marami matututunan sila. Eh dito, Ramwin, rapa lang sila na rapa. Tapos, ano nyo pa, gastos nyo pa. Kasi pamasahe, tapos may registration ka rin dyan. Oo, may mayuwi din sila mga damit. Kaya lang sabi mas okay na dito. Kasi, Kaya siguro hindi, wala pa si ano, pero kasama bukas kasama natin. sino? Sila Jaja. Di ba? Si Ma'am Ace. Oo, sa kasi ni Coach. Tapos sabi sa akin, pag nagkulit na daw ang mikay-kikay tsaka ang Tauri, hindi daw siya aatin. Kasi ayaw daw na niya mag-gets. Kasi yung hindi maganda, kung parang hindi niyo nagustuhan yung salita din Mami. Sa bagay si Mami Yuli talaga. Umayaw ka na, babalikan ka niya. Kaya naman, ikaw, manindigan ka. Sabi ko sa kanya, manindigan ka, hindi ka sasali. Hindi ka sasali sa event na yan. Yung si Jaja, putlaan na eh. Kaya nga, payat na Iba, hindi na mukhang bata eh, mukha na matanda eh. hagar na siya. Putlaan na yung bata. Hindi na siya mukhang bata. Alam mo yung parang ano na siya, parang nasa 20 plus na siya. Kasi buwa kasi nung ano, oo. Kakapal pa ng make-up. Tsaka yung wag na pagod niya ba na halos doon na lang siya na mayroon sa school. Kaya nga, hindi nakakapag-aral pa yung batang yun. Mas mayroon parang sayo sa school din inaano mo yung anak mo. Kaya matindi yung training doon doon. Sabi nila ang Diyos. Kaya yung pagkarating hagar na hagar na pagod si Jan. Laki! Kawawa siya dyan. Si baby naman, mag-guesting yung sasabihin ko. Kumbaga, hindi na siya
Kumari kung 1,000 yung registration, 500. 500. Yan ang nangyayari kapag si TV kasi, mali niya, kumawari ako designer ako. Designer ka may marketing, designer ka na kay designer ka ng, yung dati mong napag, na modelan, visa, meron siyang extra na binibigay kay TV. Kaya si TV nakakaipon na siya. Kumbaga yun na lang yung pinaka, niya. Ilang beses ako ini-invite nila ng aming tubig nila ako matapos. Kaya sabi doon ni Mami Bibi kay Mama niya, si Mami Bibi kasi invite ko tayo, pinachat ko na binabasa yung chat ko. Eh kasi ba't mo ba yung chat niya? Talagang pipilitin ka na pipilitin eh. Kaya sabi ko yung dinadyabi niya, dinadyabi ako yung chat niya sa akin. Kaya sabi ko yung Mami yan. Ano nung siguro ko? Dinadedman ko talaga kasi siya magano, ayaw ka na pumuntan. Kasi nabihan mo na hindi ka mag-join. Sabihin mo sa'yo, ay tulog-hulog ako yung gano'n O yun ang mahirap. Hulug-hulugan. Ano ko, wala talaga hindi ako Ay, wala. Ako'y sinama ng pakaramdam ng pagkakain ko nung kalawang happy. Ito ako'y nakatayo-tayo. Wala akong lamig doon. Napaata nila yun. Ha? Oo. Sinatayin kayo na rason sila, hindi pa nawe yung walas day. Kaan doon. Kaya nga sa Kumakain pa doon eh. Mating gabi hindi ka na umuwi. Mami. Sinupon ako eh. Sinupon din ako. Grabe. Latag ako ng Lunes eh. Kaya nung Miyerkules, Oo. doon lang ako nakabangon eh. Kaya ako naihatid yan eh. Oo, ayan o. Kayo dapat din. Diba? Gamit ka ng gamit. Kuda, maganda to. Kuda. Uy, ba't yung pinag-trabaho? Pa yun. Dito lang naman eh. Basta hindi ka lalabas ng National Road. National Road din sa atin ah. Ay, ito dito lang yun eh. Ito sa Sa Aaron. Aero. Ah. Nakapunta na kita ko sa Borla kahapon. Pag yun eh. Noong isang araw, ang dami mga pulis nang huhuli. Ayaw ko bakit. Traffic dyan sa may ate. Tapos pag nagpa-practice siya, yun ang dala-dala niya. Nahirap pag yun yung Ah, fishball oh. Ano to? Family store. Yan oh. Tayo sana yan eh. That should be me. Ate. Hindi tayo dapat yan. That should be me. Panot na sa likod. Dito, may bubok. Tapos dito wala. Mukhang isang, meron yung bubok niya, tambal na natin. Natwiti na swimming. Ay, di ba si... Sino na daw nasa area? Sabi ni Ah, wala pa yung coach dyan. Mami? Wala. Sa Maynila pa yun, Caloocan pa magagaling. Ang sasabihin, Anong oras kayo namimik? May school office. Di ba naka-brace yun? Magkano kaya ang ano yun? Oo nga, magkano kaya ang ano? Kasi magano. Eh, school yun. Eh, kailangan ipa-brace.
Kailangan ipabrace siya. Nahirap siya Tapos natin, kasi dati sabi mga anak sa 30, tapos una pang ano. pag ganyan, hindi kailangan daw talaga na nakasitune. Kaya pala yung iba, parang narinig ko, may hindi ko na gano'n. Oo, dahil nakaganon, oo. Siyempre, JJ, sinak natin yung baka, maganda. O, saan? Dito? Diretso pa. Diretso pa. Pero nung ano, di tayo dumano, buwan nung sarado nun. Ito na, kakanan na tayo dyan. Ito na. Oo. Bukas na. Kasi sarado yan nung last Friday. Kaya ginawa yun. Nung kami umikot pa kami doon. Hindi tayo umikot eh. Sabihin mo kung saan na. Lampas ng building. Malaki. Ayan, hindi, yan lang. Ito, pwede na dito? Diba? Hindi ka naman. Ito, okay na to. Nababa na kayo dyan. Pwede na kumikot dyan. Sige. Good luck. Commute na lang kayo mamaya. Ha?